So, hello. Nandito ulit tayo sa video. So, ngayon, discuss ko, tuturo ko sa lesson na to is rotoscoping. Ano ba ang rotoscoping? Okay. So, ang rotoscoping, basically, isa siyang animation process na mga drawings nyo ay traced siya from videos. Okay? Sa time natin, videos talaga. Dati sa mga film, noong 1950s, nagsimula tong rotoscoping. Tapos si Fletcher, ata yung nagsimula. Actually, hindi siya yung nagsimula, pero siya yung nag-polish, si Max Fletcher. Okay, sa lesson na to, matututo tayo mag-rotoscope using Adobe Photoshop. Okay, madali lang mag-rotoscope. So, magpapakita na lang ako ng sample sa class natin, or nagpakita na ako ng sample sa class natin about rotoscoping. Ngayon, itong video na to is how to create your own rotoscope animation. Okay, so ngayon, Photoshop tayo, gawa tayo ng document. So, ano bang document gagamitin natin? Maraming namang aspect ratio, di ba? Pero tayo, mag-HD tayo, 1920 by 1080. So, ayan, 1920 pixels by 1080 pixels. Kahit 72 nyo lang ang resolution nyo. Kasi pag mas mataas, super high res niyan. Tapos, makikita nyo rin yan dito sa film and video. Yan. Kung bago yung Photoshop nyo. Pero kung luma, itatype nyo talaga. So, since bago na yung Photoshop ko, meron ako mga setting na ganyan. So, film and video. Okay? So recent na lang ako since nakagawa na ako. Create. So, okay. So, meron tayong document, di ba? So, paano ba natin sisimulan yan? Maraming way para makapag-import ng video clips kay Photoshop. Okay? Yung isang sample yan is ito. Pwede kayo mag-import video frames to layers. So, ano ba yung video frames to layers? Explain ko lang, hindi ko na i-click yan. So, yung video nyo, pag in-import nyo, magkakaroon siya ng isa't isang layer. Kunyari, meron kang 5 seconds, 30 frames per second na video. So, isipin mo, 5 seconds ang dami nun. Parang gagawin niya isa-isang layer yon. Okay? So, ngayon, sa class na to, gagawin natin, para hindi tayo masyado maraming layer, gagamit tayo ng video layer para contain yung video nyo sa video layer. So, isang layer lang siya, pero video siya. Okay, so, paano ba yun? So, ito. Punta kayong layer, click nyo yung layer, tapos, click nyo tong video layer. So, sa video layer, merong new blank video layer, pati new video layer from file. Ito ang pipiliin natin. New video layer from file. Okay? Click. So, pili kayo ng video nyo. Since, for example, ako itong motorsiklo. Okay? So, yan. Meron akong video. So, parang siyang as image lang. Di ba? Parang, ano nangyari? Wala naman nangyari. Parang image lang siya. Pwede nyo drawingan, whatever. Dahil isang layer lang siya dito. Kung makikita nyo, isang layer lang. So, ngayon, nasa isang lesson ko to about animation sa video. Hanapin nyo na lang sa tutorials ko or sa lessons ko nandun. So, ito. Click nyo tong timeline para lumabas yung timeline kung saan yung video. Ayan. So, ayan na. Meron ng video. So, okay. Kita nyo. Pwede rin kayo mag-video edit technically talaga or technically pwede kayo mag-video edit dito kay Photoshop. Okay, so stop ko na yan. Ayun yung video ko. So, masyado siyang mahaba. Pwede nyo bawasan kung ilang seconds gusto nyo. Sabihin natin 4 seconds lang. Dito lang. Hatiin ko lang dyan. Or pwede nyo bawasan na dito directly 4 seconds. Okay na bahala dun. Ilang seconds yung na-require ko sa inyo. Or na-require ng project nyo sa inyo. Okay, so ayan. 4 seconds lang siya. So, click nyo sa settings. Click nyo to. Itong icon na yan. Click nyo yan. Tapos, enable nyo yung timeline shortcut keys. Okay? Ano bang ibig sabihin yan? Pag naka-disable. Pag naka-disable, kunyari, ginamit nyo yung arrow keys nyo, hindi gagana.
parang hindi magmo-move yung bracket nyo na yan. Hindi magmo-move yan. Manually nyo i-move. So, medyo matagal sa processing natin yun when it comes to rotoscoping. So, click nyo, enable nyo yan. Okay? So, ayan. Arrow keys pinipindot ko Well, hindi nyo nakikita, pero arrow keys pinipindot ko. Namumove ko siya. Okay? Frame by frame. So, ngayon, gusto kong i-check ilang frames ba tong video na to. Okay? So, hanapin nyo tong set timeline frame rate. So, sa video na to, meron siyang 29.97 ngayon. So, frame per second, ibig sabihin, sa isang second, sa animation, or sa video, ay meron kayong 30 frames. So, isipin nyo pag kinonvert natin sa drawing yun. Magsa-drawing kayo ng 30 sa isang frame. Ay, sa isang second. Okay? Frame per second. Okay? So, sa project na to, or sa lesson na to, hindi naman natin kailangan ng super refined o fine-tuned animation or fluid animation. So, I think mag 10 pababa kayo. Pero para mapabilis yung work natin sa project na to, sa lesson na to, gagawin ko lang 6. So, cancel ko muna. Pakita ko muna ulit yung fluidity ng animation, ay ng video. So, nakikita nyo, ang fluid, slow-mo fluid siya, di ba? Ang fluid niya. So, hindi siya ganun ka-slow-mo, pero slow-mo yan. So, yan, fluid siya, di ba? Ang swabe niya. So, palitan natin ng frame rate, set timeline frame rate, gawin ko 6. Okay. Sa animation pala guys, merong merong tayong tinatawag na animatics. Ang animatics daw, kapag madalas yung rule is 4 or 5 and below frame rate, parang considered na lang siyang animatics. Okay? Ayun yung mga choppy-choppy na animation. Ito magiging choppy din dahil from 30 frames. Anyway, okay natin. So, ngayon, nakita nyo, parang kumonti siya. Bumaba yung sa timeline nyo. Parang lumiit. Pero ganun talaga. Yung seconds yan, same pa rin. 4 seconds pa rin yan. Okay? So, again, ito nasa taas. Ito yung seconds nyo. So, makikita nyo naman, 1F. So, meron kayong 6 frame per 1 second. Okay? So, ayan. Medyo naging choppy na siya. Pero, okay na rin siya for, di ba, for viewing. So, ang magandang sweet spot talaga sa animation, guys, like Disney movies or yung mga videos, talaga 24 frames Pero tayo, for this lesson, babaan lang natin. So, ayan. So, okay. So, ngayon, paano tayo magro-rotoscope? Anong gagawin natin ngayon? So, balikan ulit natin yung layer. Itong layer kanina. Click nyo yan. Click ko yan. Tapos, punta akong video layer. So, itong video layer, makikita nyo. Ngayon, click natin to new blank video layer. Okay, click. So, makikita nyo, ito, may layer 2 na tayo. Maganda pangalanan nyo para hindi kayo mailang. Always pangalanan nyo. Like, for example, drawing na dito. Drawing. So, okay. So, okay. So, ngayon, mag-start tayo mag-drawing ng rotoscope natin. So, brush tool. And zoom in. Oops. Brush tool. So, yung brush tool pro. Zoom in natin. Yan. So, pwede nyo, click nyo yung layer nyo na video. Pwede nyo babaan yung opacity kung gusto nyo mas makita yung drawing nyo. So, click yan. So, ngayon, just like nung sa ibang lesson ko, meron tayong pwede tayo mag-drawing animation using frame layers. So, hindi ko muna gagandahan ito. Papakita ko lang sa inyo para mabilis. So, motor natin. Tapos yung okay. Tapos, arrow keys forward. So, ayun, next ulit.
nyo lang. Yan. Is mamaya magpapakita ko ng sample ng ginawa ko na. So, forward. So, ayan. Nakita niyo yung logic. Bawat usog nyo na drawingan yung video nyo. Makakagawa na kayo ng rotoscope animation. Okay, so, pakita ko lang. Zoom out ko muna. So, ayun, may drawing. 1, 2, 3. Yan, diba? So, nag-animate na yan. Okay, sample niyan na mas refined na ginawa ko kanina. Ayan. So, okay. So, kuminto doon. So, 4 seconds lang naman yung target ko niyan. So, ayan. Meron na kayong rotoscope. Enough ko yung layer na yun, makikita niyo yung guy na yun. Okay? So, ayan. Ulit. So, pwede pa kayo mag-explore. Marami pa kayong pwedeng gawin. Sample pa ulit ako dito. Ayan, nilagyan ko na ng effects yung video mismo. So, nilagyan ko ng effects para may karagdagan siyang effects. So, ayan. Marami kayong possibilities na magagawa sa rotoscoping nyo. Okay? So, using Photoshop. So, paano natin i-render ngayon yan? Merong way kung gusto nyo gawin GIF or kung gusto nyo gawin video, di ba? So, sample na natin GIF muna. Okay? So, file, click nyo file sa Photoshop, then hanapin yung export, save for web. Okay? Yan, save for web legacy na yan. So, dapat selected dito sa format is GIF. Syempre, para animated siya. Tapos, sa colors, kayo na bahala. Syempre, mas madami, mas makakukuha yung mga detail nyo. Pero si GIF talaga nagbabawas yan ng detail. Kasi nga, 256 lang yung kulay nyo. Para din magaan sa kanya. Okay, tapos, itong looping, gawin yung forever. Once, forever. Para loop. Paulit-ulit lang, forever. Tapos, ayan na. Pwede nyo nang i-save. Save. So, file, graphic arts, rotoscope, FS. So, yan. Save. Okay. So, makikita nyo, yung iba sa inyo, sa akin ang bilis lang kasi medyo capable yung computer ko. Sa inyo, medyo baka mag-load pa, hintayin nyo lang. Okay, yung save na yun. So, hanapin ko siya. Nasaan ba yun? Sa scratch disk ko siya. Okay. Graphic art. So, rotoscope effect. So, ayan. Na-export ko na siya as GIF. Ganong kabilis lang. So, video naman. Gusto ko siyang i-render as video. Okay. Balik tayo. So, gusto ko siyang i-render as video. Ayusin ko lang ito mabilis. So, gusto ko siyang i-render as video na. Wait lang. Ayos ko lang ito. Yan. So, file. Export. Okay. Hanapin niyo yung render video. Render video. Yan. Tapos, hanapin niyo lang. Gamitin yung format H.264. Kung wala, MP4 kayo, yan. Automatic naman yan, MP4 yan eh. Tapos, kayo na bahala sa preset. Makakapili kayo kung anong gusto nyo. Sobrang dami niyan. Tapos, sa frame rate, pwede nyong i-24 na para mas swabe ni animation. Dadagdagan ni Photoshop ng mga keyframes sa bawat frame na kulang. Kasi pag 6 lang ginawa nyo dito, for sure baka hindi mag-render ng maayos. Since video to, hindi siya katulad ng GIF. Okay, so, ayun. Pero try nyo pa rin kung pwede. Alam ko, madalas pag dito sa render video ni Photoshop, 10 or more ang madali niya nababasa. Okay, anyway, work area. Yan. Nakita nyo naman kung all frames, gusto nyo lahat ng frames. Start frame, work area. Siyempre, work area lang tayo sa range.
0 to 25 frames lang tayo. So, render ko. So, okay, hintayin nyo mag-load, nag-render. Okay, tapos na yun sa akin. Again, kung mas mabagal yung computer nyo or medyo mabagal computer nyo, matagal siya mag-render. Ito na. Ito na yung video file. So, pwede nyo lagyan ng background music din, whatever, kung ano yung gusto nyo lagyan. Pero as you can see, yan na siya, video file. Meron na kayong .mp4. Meron din kayong GIF. So, ayun. Explore nyo lang yung capabilities ng Photoshop regarding animation. Marami siyang pwedeng gawin. Okay? Creativity nyo lang talaga yung maglilimit sa inyo kay Photoshop. So, maraming salamat. Siguro dito na muna tayo. Next lesson na lang. Okay? Thank you.